Nano pati mawapin na yan. Agli ba po ng... Ay doon na, nanding ko pa kin pangalo mo na yung belat yan. Patagal lang pabayad mo ka na uran. Sabi mo kasi magtindang manibalang abo ko, wala naman pala. Balo kasi papahingan ako kakagliya. Bisayang manibalang abo ko. Iniikit kay pati magtindang buko saktong-sakto. O yan o, wala may kuha mo na gatalkan pati mo. Ano? Alya pa. Alya manibalang ibab? Ay doon na. Sagli, mamos nita pamyatong. Karen po pala nga limi kabalo, pati madati apong magtindang pakuhan. O ayan ay. Hanggang na kenida nagagamitan na pa rin style na. Ay damo pati mahot, pangatukan may asing buko tam, aki mo nung... Oh. Nano, wapi na. Ay doon na, ay kuha may regatal pati mo. O yan ba, pala ko kung may itang sabo kasi... buringan na ako itang sabo, burin na mo kano itang laman. Ang kayo ning mag-crave yung mas laming anak ko. Pasangkap tayo kanya nini ba, bantayang maging maslam. Buri na kasi nga na ako minom yung maslam Nya isip ko pagawa na ako mong maslam kang pati. Saktong-sakto gagawa yung gani dati yung bartender niya. Wala ba, plikwana na yung pamag-bartender na o may tinda niya ang pakwan ng kay melogi. Ay ni mangawa niya mong aliwa-liwa klaseng inuman. Minsan pasangkap kami ngaslam kaya. O magaling na yung manyang kapaslamay niya. Kakit niya bab, masipon-sipon niya yung ngungot na. Wah, kakit ke, ang prinseres mo na ako, kakit ke ng kasala. Alwaran datang tetendada ng undas. Dana, gaganda ka ako niyang anak ko, panginisan ko laran eh. Nanumpangan na mo ngayon pati. Ay dabab, may nga na akong dita ka butol kapaya. Ampoy ni didinang keng sa bodanom. Pero ako, salamat pati, na tating ka palang buton ni Sarong para nano lareta. Ay doon na ba? Pandyan na, ano pakialaman mo? Style ko ini ba? Ay doon nakaporma na ng style mo na pati. Gawa may polo yung lupa mo dininan, may buton ni Singarong mo. Sa bagay mo naman pati, yung kaya kang pulbos keng kamuan, no? Style ko rin yan, nanyang nga school ko mga na akong polvo keng lupa kaya ako lako. Ngayon ba, malapit na pong mayaring beverage sa paggawa ko ang Fatima. Karen po palang bisang sari, kani kang Fatima, mga waya pong aliwa-aliwang klaseng inuman. Yung kayang pwesto po, akit po kening lelear ko ba? Ay nining kayang kaya Pinas product na kanya man soso king fishball yan, pisaw sa fishball. Ay ni kanya lele arko ba, munta na kayo kanya na